Hello guys, it's me, Jeff, and I'm back! So for today's video guys, samahan nyo magpapagupit. Punta tayo ng pagupitan tayo ako magpapagupit. Yun lang guys. Well, papakalbo. Ayun naman. Papakalbo tayo for today's video. Samahan nyo ako guys. Let's go! So yun guys, punta na tayo. Ngayon ako lang mag-vlog kasi pag-isip-isip ko na kailangan ko pala mag-vlog, magpatuloy mag-vlog. So ito na guys, maglalakad lang pala tayo mula bahay papunta dun sa ating pagpapagupitan sa Kabinitan. So from Calatagan proper dito sa bahay, lakad tayo papunta dyan sa may Hamapay Pension House, dito pa rin yan sa Calprop, and shoutout pala sa mga taga Calatagan proper or Calprop. And then from there sa kanto, liko tayo or turn right tayo papunta naman diretso ng Calatagan Elementary School. And kung makikita nyo guys, pinapakita ko yung buho na sobrang nipis na talaga at kitang-kita na yung bunbunan. Kaya tayo magpapakalbo o kaya magpapabawas ng buhok. Kasi kung, every time pala ako naliligo, ang dami-daming hair fall. And ito pala, may dala pala akong sombrero just in case hindi ko magustuhan yung magiging outcome sa pagpapakalbo natin o yung pagpapagupit. At least meron tayong pantago. So dito na pala tayo guys, may Calatagan Elementary School, and diretso na lang tayo straight ahead papuntang highway. And ito pala, binibidyoan ko pala yung mga aso, yung mga kalaban natin sa paglalakad kasi ayaw natin matagal. From bahay pala, ito palang nilalakad ko ay mga siguro mga roughly 900 meters papunta pala dito sa pagupitan. Hindi ko lang alam kung yung exact pero mga gano'n. Tapos ito na, nakita natin yung ating papagupitan. Yan pala yung nasa Kabinitan, yung Jerry's Barbershop. Dito ako usually nagpapagupit kasi malapit lang. And at the same time, okay na rin naman ako sa mga nagugupit dito. Medyo kilala na natin. Hindi ko pa alam kung anong papagupit ko pero bahala na. So ito pala nasa Kabinitan and ay ang tapat niya ay Calatagan proper. So dito lang to, malapit lang sa may Fiat House. So actually, hindi ko sigurado kung magpapakalbo ako o papaiksyan ko lang pero bahala na itong maggugupit. And yun nga. Ayun na. Ginugupitan na tayo at eto na, tapos na nga. Ang bilis lang, hindi na ako nakapag-video during ginugupitan kasi nahiya din ako. And nabutan na nga tayo ng gabi sa ating pagpapagupit. So eto, pakita ko na lang sa inyo yung situation dito sa Calatagan ng Kabinitan. Magkaharap lang yung dalawang barangay niyan during night time. So kung makikita nyo guys, ang dami-dami ng food establishment na nagsuputan dito. Lalo na mga kainan-kainan na kasi madami nga taga ditong estudyante kasi malapit na sa Katsu. So, ito na siya guys paggabi. Hindi na siya tulad nung dati na madilim. So, medyo maliwanag na. So, nakauwi na ako ng bahay. So, makikita na natin sa maliwanagan ang ating buhok. And boom! Ito na ang kinalabasan ng ating pagpapagupit. So, actually, hindi naman niya kinalbo ng masyado. So, binawasan niya lang sa magkabilang gilid. Ginawa niyang faded zero. Tapos, iniksyan niya yung ating taas na buhok. I mean, yung sa may bunbunan banda, parang naman hindi siya mabilis mabunot kung nag-shampoo. So, nag-shampoo lang ako kasi naligo na naman ako kanina bago ako magpagupit. So, ito. Mukha akong kalaban nung sa Alice in Wonderland. Pero okay na sa akin to para mas mabilis siya lagyan nung ititreat nga natin sa buhok para dumami ang ating buhok. So, bale, ito na guys yung kinalabasan ng pagpapa. Actually, ayaw niyang ikalbo kasi hindi naman siya yung sabi pero huwag na daw magpakalbo kasi baka hindi na daw bumalik. Yun yung sabi. Hindi na daw bumalik yung buhok. At my age, at my 24 years of age, huy! Hindi. Baka daw hindi na bumalik. Kaya ano na lang daw. Panipisan. Tapos may gusto sana ako ipagaya. Kaso nga lang, baka daw hindi bagay. Hindi naman ako sa mga bagay-bagay. Gusto ko lang talaga manipis yung buhok para ma-treatan ko siya nitong castor oil. Kasi dati, nagtitreat ako ng minoxidil pero hindi talaga siya kumugala. Pero okay na din para makatipid. Kasi pag mas makapal yung buhok or madami yung buhok or mahabang buhok, makasaya sa ganito. So, bali ito yung ititreat ko. So, yun lang guys. Sorry. Bye-bye!